Road. Revisit 4. Saan naman ang sinta ng sudan? Pila ka sudan na itong nahulog? Sinta ba? Hindi ka? Naan? Nya sis. Naluyong na siya. Kita na ba kaniya sa video? Kay paro. Ito siya ko. Serious kayo ka ng salida ulo. Silang doon ng Gerald. Brad. Nakapananghid po ka dito, Brad. Oo, yung kisangin ka. Sa baik na tulog. Ano na tayo matulog? Nga ni okay ra yang magulang usa. Kontrabida. May gaya. Wala na kita sa kontrabida. Asa mo gayron? Yung mata kita may ganit. Kang si Gerald dyan. Diba ito ba? Sa tambok kayo na. Nalaan Mo yung mo pa. Asa na Yawa yawa ito. to Giditsura. Pero pag may hindi din mo. Patay. Dito kuan bilabnos na. Dao lang. Ano pa sila? Ano? Nahirap din ang Isa mga sa bunin ko. kaliwat. Pag-ikara man ako. Wala ito yung... Ako wala na ko yung sabon. Nabili na akong sabon. Yung pwede mo talaga. Hindi ah? Pwede mo. Ang toothpaste. Napakakakaad ko, kabalo no na. Hindi ka ni China. Ano ka ba? Ay, ano ka? Tumawag kasi. Kaya pwede mong dala nga. Kuhan liquid. Yung kay kan mo kung ano din ang package. Kinsa may padala ang Package, package. okay ra. Kanahan magkarto na. Kinsa may padala ang package sis? Nagpadala naman ko. Nabang na ako dito. Kasi next week na anak. Ah, balik ga una ang taanin mo pero ikaw mo naguna. Naulahi ra to. Ha? Gasakayan naman ko, nasa kaya plano. Ano ba yan? Ay ga barko ra to? Aeroplano, yapon. Ah, Abi patugdang kailan na ito. Dapat mas kalit. traffic na ba yung Lagi kuan? pa yung challenge. Na traffic na ba sa cloud? Kasi siguro, kuhan ka ng kita pa siya. Marites Checkpoint ito. ko. Checkpoint babaw. Ah, diba? Basig, kinahanglan Sa sila checkpoint sa pass. baba. Aba, sige, pangayuan sila ang kuan dito, Tagway. ID. Permit yun. Dili, gipangayuan sila. Ginala, pagkuhan, permit student. Dili, permit student. Student permit, Tagway. Kasi gipangayuan sila ka ng vaccination card. Slow ko lang Hindi, bugat. ginaarin. Pagkakas medical. Sinagi man to. Nalagpot akong luto. Luto, kabar, kuhan. Parang, kumpas. Kailan lagi ka ng mga oras ng kauban sa trabaho kung hindi lagi ka? Ay, niya. Nakulog ka. Pareha ko daan mo. Dili may sabihin na magkaw, maglingkod na may salon. Ay, kala, sorry. Okay, kaya mas komportable ba? Kanang mga kami niya magpasiaw, ganito, ainan ka na natukan, lagi siya, ato siya toilet na magsuka kay. Silent, ato siya mga matruwi. Kasi video. Hindi siya nang malingaw, mo ko nang malingaw siya nang kay kanang Para si Aw ka. palasiaw ko ba? Nya sis, kanang mayo ra, may English tong mga bata. Ay, sus, inan kasi is nga yun, magani. Sus, ginoo, Auntie Charmaine. Na! Masuhin na sila na ako. As eh? Oh, hasta kong kauban. Ano mo? Sus, ginoo. Hala ni Hala. Hala, wala. Parang kang malimot o parang malimot o kanang timpla o gatas ni Charlotte. Auntie Charmaine, where's my nanay? Oh, I'm so sorry, I forgot. Sus, ginoo, Auntie Charmaine. Ginoo. Wala po rin itong kami bata. Sus, ginoo, Auntie Charmaine. Hello, yan lagi. Pero, kuan, may pagkaslang. Oh, yan, wala. What is this? Lubot. What is this lubot? Agnaw, gusto ka. Anong may mga lupa. Ako binuangan ba kasi? Ay, agnaw, lubot po. Binggit at Nag-video, mag-go. Mga na ginawa doon ito. Video din yung ako.
Yung video dahil ko nimo ko. Kuya buya. Kaya magkatawag sa mga mo kay ano yun yung mga on. Sanay, why you eat so many rice but you're not getting fat? Getting fat? Why mo yung mga mo? Why you eat rice and then you are so fat already? Na, magtimbang ko, 55, 56 naman ko. Yan sila. Sila sis, kaya maabot naman 65, 61. Kuan magod sila god. Lahi magod ilang ano. Dili, magod kaya mag-midnight snack man sila. Ama o na. Ay, dito mo ka makabantay sa itong midnight snack ko. Ako timbang ka. Ay, lagi ka lagi. Kuan, lagi. 58. 58? Oh, buti na ako pambuka. Ang mo ko na kapag kayo sa una. Ambo ko na ay demoto. Nipalit ko slimming coffee. Yes, hindi ko ba? So, is it effective, sis? One time ako ito. Dili ra ko anak kay basi na ko. Ning gamay ko, kuan. Dili na Mga 2 weeks, 2 weeks. Tawangkid yun. 2 weeks na sis, o 3 days, wala na akong nahurot. 54 ko na yun. Ano? O, demo na Dapat to. na diha sis. Ganahan ka. Char. Kuan ba na ka nang galan mo bitan dito. Kurot na. Ay, Kurot na? Hindi, giinam sa kong kauban niya. Wala man siya di salim. Yung bukaon na lang gyapon. Ganun ba? Ayok niya kay nakaon sa business. Ako kaya ka nang mag-swimming niya, magpalitan, tapos umamo ka ng swimming suit niya. Kana ka kung ano ba? Paluunan na kung anong bayaw ng dito sa my God, swimming, with nature, you look so sexy. And then when I get in front, mom, so really, and you are really, we're so jealous of you because you have that. If you eat, but the fat is coming into the right place, like lado ko din yung flat pillow. Wala na gud nga, wala mangud kay tiya. Abigay na ko ga-gym siya. Ga-gym, wala ko tang ga-gym dito. Uy, no, tinuod ba yun, sis? Nasya ko pag-abot niya ha kay ga-gym ka? Ang lubot ning isa. Ato ni Elsa. Unsan siya? Magic ko, sis. Kina-Elsa. Tahol din din. Magating sila, sis. Unsa na ba inungdan sa? Ha? Unsa na ba inungdan? Inungdan? Wala puro. Pero gamay imong tiya. Gamay pa. Ano mga gold sis kaya wala may inom-inom dito mga dito gold. Ang tubig dito pinabukalan. Wala? Ya, insay mo pa sa first time nimo di bali nang pinangiral bugnaw. Da? Dugay na ko ano naman. Nana da ka. Danos, lagi ba ka sa 3 years sis? 2 years. Happy 3 years gani. Exact 2 years. Sa 2 years. Dugaya po ito 3 years old. Dali sa. Di dugaya dali sa. Dali ra kay para Ay, dali ra kay panang pero ang feel na ko dugay. Dugay pa wala nakita. 2 years di nga. Ako lagi anas na ano na paglakat daw na ako dili ko. Ano ka din pag pauli ko na ako dili po. Dali mo yaman na. Mura bitang kuan sa ka na ba? Pamilya na ba? Matapos na ko nagay ato kinabuhi. Ginata magkuan gulag. Dili na jud sis. Magulag man pero balik ra gyapon. Tabaro na ba nagbalik ta? Dex. Sampal ko. Problem. Nang magkatawa ba ko sa kong anak sister. Ako, kanang niya papa, yung anak ko anon ba? Si Gerald, na bang, kusi. Tingala man ko nga ningom siya, ano siya sis? Ang kardo dahil may gisugod. Kaya gagira-gira man, gira-gira. Ingna po siya, bang, ana-ana po siya, mura dyan ko rin. Ganiha akong ikugos. Walain yung lawas sis. Wala sa walain. Wala siya lang duulan. Nanay si tatay. Papa niya. Adi mo naman doon papa niya. Ato mo lang. Ayaw ka na masyadong magsalita. Ayaw mo magtrabaho. Pinadala ako para panoorin ka.